Yes, hello mga subscribers. Muli si Modoro Magkepinto. Again, in this our Pedic Therapy. Kaya po Pipito Palabasan. Dito po tayo sa Brook 5. Ayan, Kupang, Arayat, Pampanga. Now, this is our 22, 23 days na po tayo. Ayan. So, bago po magsimula, siyempre, mag-pray muna kami. At ang good news po natin, siya po Pipito po ay nakakalakad-lakad na po ng medyo step by step. Ayan. Nakababa na po ng kanilang kusina at nakapag-share na mag-isa. So this is a good news sa lahat ng kanyang anak, mga kamag-anak. Ang nanonood dyan ng aming journey na pupipito dito sa Kupang sa kanyang great recovery. Ayan. So yung kanyang balak ng problema. Bakit? Yun na lang kanyang papaluwal kasi nga medyo na-accident po siya. Na-accident po siya rito. So nagkaroon ng konting injury. Wala po siyang fracture. Diba, pre? So walang fracture. May possible lang na spasm at saka konting nerves na naipit lang. Yan. So ito yung ating ginagawa sa kanya. And siyempre, we will make some exercises. So watch you put in there yung aming vlog. And God bless guys, to all of you. Rob! Hindi naman. Hindi naman. Siyempre, shot. Ilan ba yung anak mo sa abroad? Lahat sila? Di ba? Siyempre, siyempre, shout out tayo Temple sa sponsor ng therapy nito sa kanyang mga anak. Ba? Sino ba sponsor mo ba? Sila lahat. Yung sponsor po sila lahat. Nag-share sila ng blessing. So good. Ito na, sabi ko nga sa inyo, maganda naman yung resulta. Sige. Ano ba? Abe! Mas sinatan mo kami! Mas may balugok! Ayan. Ayan guys, sabay mo na kami. Okay, Mateo 6:33. Pag sumakit mo muna ng pag-ariyan ka ng Diyos, lahat ng bagay, ipagkakalob sa iyo. 1:36. Yun na lamang ang pag-ibig ng Diyos ang limutan, kaya pinagkalob niya ang kanyang mga si Jesus, upang ang mga sumasampalataya di mapahamak, pagkos magkaroon ng buhay na walang hanggan. Noon, maraming salamat po Lord God, muli po ang pinipuli ka namin sa Espiritu o katotohanan para noon Lord God. Lord, salamat po sa pagkakataon. Sa nakita ko pong improvement po na nagaganap po kay Pipito sa inyong binakaspasal at pinagabay niyo po Lord God sa aming therapy. At ang mag-asawa Lord God ay dalangin ko ang kanilang kapatid, mga kamag-anak, higit po sa lahat ang kanilang mga anak at mga apo, to bless them Lord God, Almighty Father, sa nagtatrabaho po sa ibang bansa. Ingatan niyo po sila at pagpalain po at gabayan. At muli Panginoon, i-bless po mga kamay ko Lord God, bilang instrument mo po ng therapy at kagalingan po kay Apo Pipito. Dalangin ko ang kanyang agarang pagaling Lord God upang siya ay maging kagamit-gamit ayos sa iyong kalooban at sa kanilang barangay. Ganun po si Apo Gloria, both side ng kanyang mga kapag-anak. Sa pangalan po ni Jesus. Okay guys, siyempre, ayan. Kung kami therapy si Apo Gloria, magang sila katangkay. Bipit pa. Hawak ko ang bit. Kaya pa ko nito ba? Kaya pa ko nito eh. Halika pa. Pas ka pa rin. Ako na ako apin eh. Ay, Diyos ko. Thank you, Lord. Anita ngayon, i-detector. Gawe rin kaya nga kung tayo, alalay na. Aba? Yak, Pag-alalay ka pa? Ay ba? yakong mo ako. Tuna ka man. Yan naman parang guys, naman ta. Magkasakit ka rin. Balik, pero ito muna. Talagang mga kailangan nila. Muna na eh. Makimot eh. Ano yan eh. Sana, iyan mo ako. Adwan mo lang. Kabayan, sa kalan na ako naman. Siyempre, ano tayo ngayon, condolence shoutout tayo kay sa aking pamangkin na si Lovely. Ayan, sa kanyang anak na namatay po madaling araw due to motor accident. Ayan, tatlo po sila pangkas, dalawa po yung namatay, isa nasa critical. Ayan, so sa aking pamangkin si Lovely, lakas ang lubo, and God bless you at your family. Kaya sabi niyo, diba? Pero magpila niya rin Domingo nilalaka at saka susubanan ko.
Pinipileng food ko naman. O isipan ko naman, mapakayabi. Diba? Kasi na. Ito nga. Dapat siya timinuli. Para siya mong bibin eh. Kaya kang kaya mong siya timinuli. At yung subi yung katang eh. Katang gagamit.